Hello guys! Welcome to my vlog! Pakibasa na lang po in Chinese language, pero joke lang. Meron pong English dyan. And the color of this is the color pink. So cute. Dito yung sasaksak natin later. Okay. Here, meron tayong charger. Okay, ngayon ay itatry na natin tong i-charge. Kung ito ba ay gagana. Karat natin ito. Initin natin ito. I-try natin sa saksakan. I-charge pa siya. Ha? Dito na ba? Oh, nagbiblink. Ha? Ano? Ay, ari pala. Here, nag-charge na po siya. And, let's see, nagta doon. Pag ito daw ay full charge na, ano na? Nawawala yung blink. Nawawala yung blink. Or INPODS. First things. Yan. Kulay pink. Bye. Yung kulay white, English. Eh kasi English at saka Chinese tong ano eh, sa manual eh. Charging. Unboxing INPODS 12 color yellow. Here. And tingnan natin ano ba tawag dito daw? Dito? Ano daw? Ito? Ito yung silver. May sinabi yung ano kanina, diba? Basta metal. Metal siya ba, miss?
siya. Kami isa. Ayun o, may charge. No? Yung isa ay bunot. Kabunot ka, bes. Naku, bes. Ay, magpabunot. Tayo maalis. Wala ano. Tayo maalis. Ayun. Yun. Try mo tumulong. Ayun o. Try mo tumulong. Saan? May sinasabi ba? Tung! Lumanan lang. Tung! Power off. Eh, ginawa ko. Power off. Lobat. Galing. Okay, para. Sabi niya, power off. Yeah. Power off. Lobat? Okay. We need to charge it. Kaya no, umiilaw yung sa'yo no, ano wala, drain na drain eh. No? Ayan. And press here. Ayun no, umiilaw na siya. Ready to use na pala to eh, Mel. Ready to use. Dito po ang charge. Charge. And meron tayo again free adapter. At charge na natin ito again. Testing ulit. Ngayon naman ay ito-try natin ito kung mag-charge pa. Yan. Pag nagbi-blink, ibig sabihin, nag-charge na. Charging. Charging. Okay.